morning everyone! We are on the way to Tagaytay City at pupunta kami sa Mahogany Market. Samahan nyo kami doon at mamimili kami ng karne ng baka. Kasi magluluto ang aking hubby ng, ano tay? Lulutuin mo? Kaldereta. Talaga siya. Si Papa rin parang ano Arabo. Para Arabo. Sobrang lamig dito. Grabe. Yan tayo. Dito yung mga pangpapaitan. Dito na kami sa Mahogany Beef Market. Yung ginagamit ng magpapakaw. Mas kuya, nagbebenta ng kutsilyo. Sir. Tanong lang tayo ng Mahogany Beef. May mga nagbebenta naman ng mga bigas, mga lagkit, itlog, at mga daing, langgit. isang libo isa sa iba, ano? Yung maliliit lang na dang. Sa nga sa bahay Tatloyin mo natin. Sa kapal ba? Oo. Sa malinaw pa. Sama may pusit din, may tawid din 100. Ano sir? Magkano doon? 200 sa tray mo. Ito itik to, no? Ano yung mga nandun? Miss, ano yung mga nandun? Suka? Honey po. Ah, honey. Ayan, mami, honey, oh. Nakabili na ako, kaysa chicken. Native egg. 200 po. Isang tray. Ako, ma'am. Ako lahat. 100 po. Magkano isa ito? Pwede nga. Wala sa taas.
Teka nga, lemon. Opo, tindara lang po ang... Carrot fry. Magkano kilo sa carrot? Isa lang. Oo. 100. Saan mo gagamitin? Magkano kilo? Saan mo gagamitin? Ito ko mga kalitan. Bawang. Saka sibuyas. Bawang. May mushroom din. Saan niyo kuya? Ay, dito. Cherry tomato. Pizza? Ano to? Ano ba meron sa... Ano? Ano lang? This 1/4. Wala ate. Ito sa'yo? Oo. Umulan na.